Para akong may black eye. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Jen, and today's video, gagayahin natin yung makeup look ni Jennie from Blackpink. I promise this is very enjoying. Shoutout nga pala sa nagbigay or nagsuggest ng content na to na si Miss Marie Chris. Kaya guys, kung may mga suggestion kayo, just comment down below. So guys, tingnan natin kung bagay sa atin yung kung bagay sa mga morena yung mga makeup look ni Jennie. Let's start! So guys, ito, at toner muna bago anything else. So, ayan. Lalagyan na tayo ng toner. Yes. Ayan, after that. And then next, ito na lang gagawin natin guys. Lalagay muna natin tong Protection Against Long-Term Skin Damage from Iberbalina Naturals Daily Sunscreen Motorcycle. Let's start. Oh. Yung kilay niya, okay lang naman. As in, natural na yung kilay niya. Ayan. So, ang gagamitin ko ay ito. Soft colored pencil. Ayan guys, yan. Dodrawingin lang muna natin, gagawin natin sa mukha ni Jennie. Is itong Soft Tan Fit Me. Yan, tingnan natin guys kung babagay ito sa atin. At gagamitin ko po itong powder puff nito. So ayan, bagong-bago pa talaga siya guys. Ayoko sana siyang gamitin kasi kailangan for the cold. Parang sobrang puti lang niya. Ayan guys, yung kamay ko sobrang layo sa mukha ko. In real life. I-wash lang natin na yun. Kasi pag natutulog ako, hindi naman talaga ako nagme-makeup. So, ayan. Next natin is concealer. Maglalagay muna tayo ng eyeshadow. Tingnan natin. Okay guys, so ito ang gagamitin natin guys. Itong kulay na to. Let's see what happened. Siyang binagay dyan sa eyeshadow. Ba't ko pa nilagyan yun sa akin? Let's see what happened. Ayan. Then after that, iba-brush out muna natin yung ating loose powder. Next is, pahabain muna natin yung ilong natin guys.
I use a Burbalina deep liner. Tingnan natin kung perfect. Maganda naman to. Nagamit ko na siya, pero we'll see. Oh my god. Dito talaga ang mga babae nag-struggle, guys. Ito yung struggle natin. Ayan, si Jennie nilagyan niya lang dito. So, hindi na siya naglagay sa baba. Sana ganun din naman ang kuno. Ayan, ang init guys. Trying hard, nagpiprank-prank. Para akong may black eye. Ayan guys, next is ang lipstick na naman ni Jennie. Yan. Kasi itong ano guys, itong ilalagay ko na lipstick is matte lipstick. Para lang akong binugbog. Yan guys, ang gagamitin natin ay Volume Coral. Volume Coral. Tapos na yung ating Jennie makeup. O diba, parang ano lang, parang vampire. Ayan guys, thank you so much pala sa suggest ng video na to. And please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. And see you for the next video. Bye-bye!